Hello mga ka-same like-minded, brothers and sisters. Welcome back po dito sa aking panibagong sharing or learnings na maaari at pwede niyong magamit sa inyong personal na buhay. At ang topic po natin for today ay pinamagatan kung kanino ba nakikipag-communicate ang ating may kapal. May requirements ba ito? Ano ang requirements para makausap natin siya directly o makipag-usap siya sa atin directly? Para malaman niyo ito, tara, umpisa na po natin. Hello everyone, once again, this is Rudy Placerna para po sa lahat ng mga bagong nanonood dito sa aking YouTube channel. Papaalala ko lang po na i-hit nyo po ang subscribe button, ganoon na rin ang bell button para kapag ako ay may panibagong vlog na i-share or learnings na pwede nyo magamit sa inyong personal na buhay, ay ma-notify po agad kayo. So yun nga po, ang topic ng ating vlog for today ay tungkol sa kung kanino nga ba nakikipag-communicate sa atin ang may kapal. Does it require something? May requirements pa. But actually, ang pinakasagot talaga ay ganito. Wala pong special na tao. Wala rin pong requirements at kung kanino nakikipag-communicate ang ating may kapal. At the next question there is, bakit hindi nyo siya naririnig? Kung siya man ay nakikipag-usap o communicate sa iyo. I don't know kung ano man ang religion mo right now, pero ito po kasi yung itinuturo ko sa inyo is not really based on different kinds of religion. This is about sa book na nabasa kong Conversations with God. So yun na nga po, kaya hindi natin naririnig. Even me before, kaya hindi ko naririnig ang communication o yung gustong ipabahagi o isagot sa akin ng may kapal is dahil ako ay naniniwala na merong taong isang special na siyang may kakayahan na makipag-usap doon. At dahil sa ako ay naniniwala sa ganon, para ko na rin tinanggalan ng aking sarili ng isang responsibilidad na mapakinggan ang mensahe ng ating may kapal. I'm sorry for the word, but ang example na mabibigay ko dyan is, let's say, pare, sa Katolik, diba? At iba pang mga tao na nagbibigay ng words of God, nag-share, ganyan, at kung kani-kanino pa. So, once kasi tayo ay naniniwala doon sa sinasabi nila, let's say, pupunta tayo sa simbahan, di ba nga may pare nag-explain, ganyan, at umasa lang tayo doon, at we're thinking na they're the one who have the power or way to communicate with the God, then it's like I am removing my responsibility na ako ay meron ding kakayahan na gawin yun. At dahil sa ganun ako, kaya nangyayari tuloy, mas tatanggapin ko na lang kung ano ang sinasabi nila. At dahil yung mga taong iniisip ko na special, na nakakarinig sa mensahe ng ating may kapal, yun yung nagbigay sa akin na hindi ko na kailangan mag-isip pa. Or yun yung nagbibigay sa akin na hindi ko na kailangang pakinggan pa kung ano talaga ang sinasabi sa akin ng may kapal, kasi itong taong pinapakinggan ko, nandun na sa kanya. Narinig ko sa kanya. At ano naman yung pinaka-biggest reason kung bakit maraming tao ang, alam mo yun, sinasang tabi yung talagang totoong mensahe ng may kapal sa kanila or sa kanya? Ano itong pinaka-biggest reason? At yun ay ang responsibilidad na ibahagi or i-interpret or ipaliwanag sa iba. Kasi parang ang hirap magpaliwanag, di ba? Kasi maraming hindi talaga maniniwala sa'yo. Kaya parang ginagawa na lang nila, mas makikinig na lang sila sa taong talagang alam yung may alam na. Kahit ikaw ngayon, maaaring ikaw ay kino-communicate na rin ng ating may kapal, hindi ka lang aware. Pero dito, I hope sana magbigay gabay sa iyo to upang mabuksan mo pang iyong sarili na ikaw ay makinig pa sa communication ng ating may kapal. Yun na nga, kung napanood niyo yung ways of communication niya, is malaking tulong talaga. Sabi ko nga, first is feeling, yung thoughts, yung mga images, yung grandest niya is yung experience, at kapag talaga hindi umubra itong tatlong to, ang pinakamababa niyang way of communication is words. Ito, right now, yung word na ginagawa ko sa'yo, maring ito yung ginagamit niya right now para mapakinggan mo yung words o yung mga hinahanap mong sagot. This is the lowest form. But actually, ang may kapal ay lagi nakikipag-communicate sa iyo tungkol sa mga tulong na gusto mo, tungkol doon sa mga gusto mong mangyari sa buhay mo, tungkol doon sa mga hinahangad mo, na hindi mo lang pinapansin. Base sa iyong mga naiisip, base sa iyong nararamdaman,
at sa talagang kung ano man ang iyong tunay na nararanasan. Marami kasing mga tao na parang feeling nila it is much safer na makinig na lang sa sinasabi ng ibang tao kaysa sa i-interpret nila or ipaliwanag nila sa kanilang sarili kung ano talaga ang totoo nilang naramdaman, naisip at naranasan.